Dad, narinig mo na ba ang bagong racket na Mother for Rent? So ang racket daw nito ay pinapaupahan daw ng mga babae ang kanilang mga sinapupunan sa mga mayayamang couples o mga couples na may kaya. So ang nangyayari dito, kinukuha nila ang sperm at egg ng mga mayayaman na tao o may kayang tao at inalagay nila ito sa sinapupunan ng isang babae na willing daw siya. So ang sinasabi nila, normally, ngayon, binibigay sila ng 500,000 daw for 9 months to carry at saka may bonus daw na 150 to 250,000 pag napanganak na ang baby. So ngayon, walang batas na nagre-regulate dito sa Mother for Rent or ang surrogacy style na to. Pero kaya nga may nagkakaroon ng problema. May mga babae na nagiging successful at marami silang nagiging kliyente. Nakukuha sila ng sabihin natin na easy money kasi taken care of sila. Binibigyan sila ng bahay kung saan sila tinitake care, yung tamang pagkain, tamang vitamina para maalagaan yung baby na sa kanilang sinapupunan. Pero may mga babae rin na nasa scam daw. Naiiwanan lang daw sila ng baby, tinatakbuhan sila ng mga couple na nakontak nila at hindi sila nababayaran. Tapos naiiwan pa sila ng isang anak. So nas napapahirapan pa ang buhay nila. Dad, ano ang mga views mo sa topic na to? Well, unahin natin siguro, no? Bakit nga nagkakaroon ng ganitong racket na katulad sinasabi mo? Kasi una yan, merong dahilan yan, no? Ang ibig sabihin yan, kaya merong ganyang Mother for Rent, siguro kasi ngayon health reasons or health consideration, no? Kasi may mga babae, minsan na hindi kaya magdala ng bata kasi nga may problema sila sa mattress nila or kung hindi naman yung health conditions nila hindi kaya. For example, may heart problem o may diabetes problem. O, so hindi kayang dalhin ng babae, nung ina, yung kanyang magiging anak at baka maperwisyo pa pareho sila. Hindi lang yung bata ang magkaroon ng disgrasya, pati siya as a mother, no? So that's why naghahanap sila ng mga surrogate mother. Yun ang isang dahilan kaya nagkakaroon yan, no? Pangalawang dahilan naman, ang sinasabi ng iba, kasi nga yung mga ibang nanay, masyadong busy at masyadong maraming katungkulan, maraming pananagutan, may career na inaalagaan at maraming ginagawa. So wala siyang panahon para alagaan kanyang anak kung sa kanyang sinapupunan mailalagay o hindi niya kayang magsakripisyo ng oras dahil masyado siyang maraming pananagutan sa lipunan o sa kanyang career o sa kanyang trabaho, sa kanyang negosyo, no? So yun ang mga nagiging dahilan. Ngayon, suriin muna natin yung sa unang dahilan na sinasabi nating health reasons or health consideration, siguro yun naman talagang maunawaan natin kung bakit, no? So gusto nila magkaanak pero hindi kaya nung kanyang may bahay o nung babae kasi nga may problema siya. So sa mga ganung pagkakataon, siguro naman maiintindihan ng lipunan yun at the same time na maunawaan natin kung bakit nangyari yun. Pero sa pangalawang reason na sinasabi natin for career reasons or for work reasons or responsibility reasons, siguro ito medyo dapat bigyan ng second thought, no? Kasi nga kung titingnan natin, ang bata pag nasisinapupunan ng nanay, nagkakaroon ng bonding yan, no? Hindi nga maipaliwanag yan, pero talaga nagkakaroon ng bonding yan. Kasi nga, may kasabihan, sa haba ng panahon, o 9 months na dinadala mo yung bata, nagkakaroon ka ng attachment sa bata, at ganun din yung bata sa'yo, nararamdaman niya yung feelings mo, sentiments mo as a mother, no? Mahirap ipaliwanag, pero paglaki ng bata, naapektuhan niya sa kanyang mga emotional, psychological gap. So kaya, napakahalaga din na ang nanay at anak magkasama sa sinapupunan, no? Kung ipapahiram natin o magre-renta tayo ng ibang sinapupunan, para sa ganun hindi tayo maabala o hindi tayo mabawasan ng oras, siguro we will advise against that. Kasi nga iba pa rin talaga yung pagmamahal na mararamdaman mo kung ito'y pinaghirapan nyo pareho, no? So tandaan natin, may mga scientists nga sa Amerika nag-experiment niyan, no? May mga itlog na instead na mag-hatch by itself, biniyak nila yung shell para lumabas yung sisiw ng madalian. Doon naman sa kabila, yung mga sisiw unti-unting biniyak yung itlog at sa kanilang mga na-discover na mga resulta, doon sa mga biniyak nilang itlog na hindi na naghirap yung sisiw para bas, mas maraming namatay doon kaysa doon sa mga sisiw na biniyak yung itlog kasi nga dumaan sila sa mga pagsubok at mga challenges ng pagbiyak ng shell. Ganon din ang bata, no, at nanay. Kung nanay ka, dinala mo yung bata, sinapupunan mo at naipanganak at nailuwan na maayos yung bata, dalawa ang mangyayari yan. Una, yung bonding ninyo, mahirap ipaliwanag, meron kayong tinatawag na psychological and biological, physiological bonding, no? Pangalawa, yung sinatawag nating spiritual bonding. Siyempre, iba rin yung bata na nandun sa loob mo, nagkakaroon kayo ng spiritual bonding yan. Ibig sabihin yan, talagang yung pagmamahal nyo mas titibay yan kasi mas madaling bigyan ng pagpapahalaga yan na hindi maipapaliwanag ng ninuman because it's about love, no? The love between two people offering sacrifices and bonding together for the challenges that they have to overcome. Ngayon, Dad, sa opinion mo, kasi ngayon hindi siya regulated ng batas dito sa Pilipinas. Sa tingin mo ba dapat payagan ba ito ng ating mga batas at dapat ba itong ma-regulate dito sa Pilipinas? Sa akin kasi, kung nangyayari na yan, katulad sinabi mo, it's a racket, no? Kasi kung kayo mambabatas o ikaw namumuno, dapat nating intindihin, no, na may mga practical reasons, no? Ibig sabihin, pag nangyayari na yan, mas mabuti pa i-regulate mo na lang, i-monitor mo, i-manage mo. Kaysa hindi mo nire-regulate yan, mas maraming magkakaroon ng malaking problema sa lipunan. So, mas maganda, magbalangkas tayo ng mga batas about this, no? Para sa ganon, magabayan yung mga tao at mga lipunan sa mga tamang pamamaraan para hindi magkaroon ng mga ganitong problema na katulad sinabi mo, maiwasan din yung mga abuses at the same time, mga problema na pwedeng lumabas sa ganitong klaseng pamamaraan ngayon na nangyayari sa ating lipunan. So,
there you have it sa ating mga viewers. Sana maalala natin kung bakit tayo gustong magkaroon ng mag-anak, at dapat maalala natin that ang dapat magkaanak tayo dahil sa pagmamahal natin para sa sarili nating partners at saka sa ating mga giging baby. Hindi lang ito para masabi natin magkaanak tayo. Kaya remember, ang pagtunay na pagmamahal ay may kailangan ng sakripisyo yan para sa ating mga anak at para sa ating mga loved ones. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sain, yung dad ng bayan.